Patay ang 45 anyos na magsasaka matapos na pagbabarili ng hindi pa nakikilalang sospek sa Sitio Gabok, Purok 4, Barangay Lukbanan, Kapalonga, Camarines Norte, umaga nitong Huwebes, July 17. Ang biktima ay may-ari umano ng isang coconut plantation at residente ng Purok 2B, Barangay Itok, parehong bayan. Batay sa investigasyon, katatapos lamang maligo ng biktima sa isang sapa malapit sa kanyang nyogan nang malapit ang barili ng sospek. 3 tama ng bala sa katawan ng agad na ikinasawi ng biktima. Dun sa kanyang plantation, may 2 po itong helper na saksi dun sa pangyayari. Kaya lang po itong 2 helper na ito ay tumakbo habang po yung ating biktima ay binabaril po ng suspect. Kasi doon takot na rin po siguro kaya ito ay tumakbo itong 2 helper. Bago ang pamamaril, may mga nakaalitan umano ang biktima na tinitignan ngayon na motibo sa pamamaslang sa kanya. May sinususugan po kami, ma'am, lead, at maaaring ito na rin po yung bibigay linaw at makakasolve po dito sa shooting incident. Doon po nakatuon yung aming investigasyon. May mga nakaalitan po ito o kaya nakasama ang loob itong mga huling araw. Pwedeng nangyari itong krimen na ito. Patuloy din ang ginagawang investigasyon ng pulisya upang matukoy ang pagkakakilanlan ng sospek. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.